kumusta po si Vince bilang sarong aki nindo? Kumusta po siya? Mabait naman po, sir. Mhm. Saka lahat po maalalahanin po. Mm-mm. Opo. Anong grade naman hanggang po kayo ni Vince? Grade 3 po, sir. Opo. Saan po nag-eskwela? Sa San Isidro Elementary School po. Oo, grade 3. Tama po na 9 years old din si Vince. Kumusta po ang pag-eskwela ka ni Vince po hanggang grade 1 hanggang grade 3? Kumusta po ang sa iyang pag-eskwela po? Sir, kasi simula daycare siya to kinder, talaga po nung mahihain po yun. Mhm. Okay. Tapos nung kinder po siya noon, parang may pa-tournament po kasi nun sa Oo. lang po ni papa niya, try to, exposure lang po sa sa marami pinagsali niya po sa mga tournament. Oo. Oo. Ano po ini? Kadag eskwela siya. Kumusta po ang sa iyang kwan? Nakakakuaman po siya ki ki mga recognition tabi sa pagkatapos ka ni school year? Noong grade 2 po, sir, naging achiever po siya. Achiever. Yun. Oo. Ano pong pinakalangkaw na nakuha niya po na academic recognition? Nung grade 2 lang po, sir. Kasi nung Grade 2. sir, yung module pa po nung Ayan, okay. year po. Oo. Kasi nung pandemic po baga, tapos nung grade 2 po, may face-to-face na po. Opo. Paano po nagpuon sa pag-adult kit chess ini si Vince? Although kasi bago nasabi mo na nung kinder pa siya, nag-aral ng counter sa pag-chess. Paano po siya na-inspire na mag-aral po ng larong chess? Bali po, sir, nung after po, kasi namin sir umuwi nung last 2017, galing po kami ng Negros Occidental. Pag-uwi po namin dito, sir, yung timing po yung TV po namin nasira, wala din po kami cellphone, tapos nagkataon din, tag-ulan na rin. Yung si papa niya po, nagkaisip po na, yung pumasok lang po sa isip ni papa niya na bumili ng chessboard niya, mumurahin lang po, pag sir yung 50 pesos lang po yata yun. Opo. Po bukang Tapos, yun po yung naging aliwan namin pamilya po. Bali, dalawa pa lang po dati yung anak ko. Si kuya niya po is 5 years old. Ay, turning 6, saka siya yata 4 years old po noon. Opo. O 5. I see. Tapos, tinuruan po kami ni papa niyang paano i-move yung bawat pyesa. Hanggang sa natuto na po kami lahat. Tapos po kami na kung sino yung matatalo, papalitan, ganyan. Tapos, si Vince po, yan po, nakahiligan niya na po talaga hanggang sa, nung simula nung natuto siya, nakahiligan niya. Tapos, yung pagkagising pa lang ng umaga, naghahanap na siya ng kalaro. Kapag wala po siyang nakalaro, umiiyak po siya. Aha, opo. So, ang nagturo po sa iya sa pagkawat kit chess, mismong si papa niya, si Manong Ben? Alin po, sir? Ang nagturo po sa kanya sa paglaro ng chess, si papa niya, yung asawa mo? Opo, bali siya po yung nagsimulang turuan po sila. Nagturo, oh. Chess player ho, ito si yung asawa mo, si Ben, habang nung mga nakaraan, nung araw? Opo daw po, sir. Pero lang po siya, basic lang. Kasi noon po kasi, sir, wala po training sa papa niya. Wala man nagito turo. Okay. So, paano po na mas lalo pang naging magaling si Vince, pagkatapos na turuan ni daddy niya, ni papa niya? Bali po ng year 2020 po, sinali po ni papa niya sa National Age Group Chess Championship po sa Albay Astrodome. Opo. Gusto ko lang malaman, nanalo ho ba si Vince nang mag-join dito sa Albay Astrodome sa National Chess Competition noon? Bali, naging champion po siya, sir, sa under 8 boys category po at the age of 6 years old po. Under 8? Anong category po? Anong category ang pinapanalunan niya? Sa under 8 boys category po, pero 6 years old pa lang po siya. Ayun, 6 years old siya nun. Champion siya sa kategoryang yon. Opo, sir. Opo. Pagkatapos niyaan, saan na po siya try na mag-join ng mga competition? Bali, last year po kasi, yung 2020 po kasi, April 25 to May 1 po sana yung gaganapin. Bali siya po sana mag-represent ng Albay. Kaso, nag-pandemic na po tayo nung March pa lang, nag-lockdown. Tapos, nung last year, mayroon pong NCST tournament po. Si Ma'am sa kami ng ESO sa tournament sa NCST.
doon po simula siyang sumali sa online po. Sumali sa online. Ano kumusta pang resulta ng pag-join niya doon, pagsali niya doon? Bati yung ano naman po, di ba Lord College naman po yung nagpagamit po sa amin ng internet and ng computer po kasi wala po kaming internet eh. Ano po, tapos kasi sir marunong dati ng paano gumamit ng nakapasok naman po siya sa Sinis, tapos yung makapasok po siya sa Sinis, kakilala na po namin sila ni Ma'am si Coach Trainer Archie tsaka si Ma'am Tito Relieve po. Bali sila na po yung nagpatuloy po na pinag-training po ni Coach Archie Haig po. Tsaka si Ma'am Tito Relieve po yung tumulong po sa amin. I see. Opo. So sa ngayon po, ang anak niyo ba ay sino pong nag-supervise sa kanya, yung anak po ninyo, si Vince, pagdating sa kompetisyon? Lagi niya po, nung dito po sa Malolos, Bulacan na competition, tsaka sa Zamboanga po, kasama niya po noon si coach na po, si Coach Trainer Archie Aik, tsaka si papa niya sa tournament. Oo. May tinulong ho ba sa inyo ang Philippine Sports Commission? Bali nung gano'n po sir, nung nila punta sa Thailand po, ito, kasi bukas ng champion, nung dito po sa Grand Final, sagot po ng Sports Commission ang kanilang ayun. lahat. Okay. Pwede may kwento mo sa amin, Ma'am Rose Marie, kung paano, ano ang mga pinagdaanan ni Vince sa kanyang pagkakakuha ng championship na ito na ginawa sa Bangkok, Thailand? Bali po sir, kasi nung time na yun, November 2, nagbiyahe na po, nagpakasakali ko silang magbiyahe papuntang Manila po kasi naghihintay po sila kung sakaling po ng Philippine Sports Commission ang plane ticket ni Vince. Nauna na po si Vince mag-flight noong November 4. Tapos dahil po tapos kami sa budget, si papa niya naiwan po sa airport. Tapos na lang po si papa niya, nakasunod yung November 6 na po. Kasi nagpadala po sa amin si Vice Mayor Hector Loyola po ng 10,000, tapos sa relatives din po namin, tapos si Congressman Didi Cabredo po, yun po, nakapunta po siya ng Bangkok Island, si Papa na po, nakasunod siya. I see. So, ang ibig sabihin po, yung pamasahe ni Papa niya, shoulder po ninyo? Opo, kasi si Papa niya po hindi libre, si Vince lang po kasi yung libre. I see. Okay. So, pinagtulong-tulungan ni Vice Mayor at saka ni Congressman Didi, yung pamasahe po papuntang Thailand? Opo, marami din po siya, mga nag-send po sa amin si Mayor, Domingo Escoto, yung mga, yung mga nag-send din po sa GCash po. Tapos may mga private din po na mga nagbigay po sa amin na cash. Opo. Nung umalis po kayo papuntang Thailand, itong si Ben, di ba, Ben ang pangalan ng asawa mo, tama, Ma'am Rose? Ben? Opo, Ben Operiano po. Si Ben Operiano. Wala ho kayong unang mga pinuntang grupo na muna para mahinga ng tulong pagdating sa pamasahe? Bali po sir, yung mga may nakuha po siyang incentive po noon kay Mayor Domingo Escoto na incentive sa SB UWAS na incentive po. Tapos sa San Isidro, yung barangay captain sa San Isidro, nagbigay din po ng incentive sa 5,000. Opo. Tapos sa barangay Busak po, council. Tapos din po, sa effort din po ni Kagawad Richard Rapay po na may nagbigay din po na sponsor po. I see. Opo, okay. So ngayon ho, kung okay lang po sa inyo, ano po ang hanap buhay ninyo ng pamilya po ninyo? Bali po sir, sa ngayon po, yung nagtitinda po kami ng gasolina po, baga sir, na sa buti-buti lang po. Yan lang po yung pinagkikitaan po namin sa araw-araw. Tapos ako din po, din po ako ng load. Tinda ng load. Tapos, dati, yung, po, ng Quantum Plus, baga sir, nag-retailer po ako. Si Ben, ano ang trabaho, ang hanap buhay? Ang balita po namin dati siyang security guard. Opo sir, security guard po siya dati. Kaso nung last year, dahil nga po, gustong matutukan niya si Bin sa pag-training kasi hindi naman po niya matutukan kapag naka-duty po siya, lalo na po pag siyempre guardia po, wala po minsan, pulang sa tulog, tsaka
kung saan-saan lugar, walang mga kasama kay Vince. Kaya, Oho. ano po kami ng guidance kay Lord kung talagang ipagpatuloy pa ba niyang pagtatrabaho o si Vince na lang po yung susuportahan. Nagkataon naman po na-expire naman po yung niya, security license. Wala po kaming ipang tusto sa Opo. Kaya nag-decide na lang po kami na mag-resign na lang po siya, tapos tutukan na lang po ng civil. So ano po ang hanap buhay, ano pong hanap buhay ninyo? Paano po kayo nabubuhay sa pang-araw-araw na pangangailangan? Nung dati po sir, minsan nag-insel po kami ng mga gulay-gulay, mga kung ano pong mapagkasitaan po. Opo. Unang-una po sir, nagpapasalamat po kami sa Diyos kasi sa Diyos naman po galing ang lahat-lahat na anong meron po kami. Saka nagpapasalamat din po kami sir sa kay Coach Premier Archie po na siya pong humuhubog kay Vince para po mas lalong lumakas po sa chess. Oo. Kay Ma'am Casey Relieve po na din po, tumutulong din po sa amin. At lahat din po na nag-sponsor, nagtulong, Opo. nakakatulong na tutulong, susuporta po po at naniniwala po sa kakayahan ng anak po namin. Opo. Maraming salamat po sa lahat-lahat po.